Lord Dodd, hindi niya kagad mapapatumbay. Kailangan niya pa ma-proc na ma-proc yung burn nun. Mm-hmm. And may time dito yung Grock maka-escape. May time siya magawa ng Guardian's Barrier para rin mapigilan dito ang isang Claude. So we shall see kung magiging effective ba to na hero para sa NXP. This is going in the hands of Yawi this time. Meanwhile, next play, respecting the Harith. Oh. So ngayon ang tanong, Wolf. Magandang ban yung Harith. Sige, go. This is because of the fact na kahit Claude ay pwede siyang gold lane or pwedeng jungle. It really showed na si Jake the Dog ay komportable sa side na LPE kapag napag-Harith siya. Correct. Hindi lang yan, Harith, we saw in the previous match na previous game na maganda siya laban sa isang Roger or sa isang Alice. And again, comfortable. Hindi lang naman si Jake the Dog, pero yung buong LPE with that kind of draft. Kasi nga naman, pag comfortable yung isang player mo with this hero, alam ng team mo na pwede sila mag-rely dun sa hero na yun. Gets mo kagad eh. Yung pasok, gets mo kagad. Yung mga pixels. Exactly. Yung intentions ng hero kapag magsasaman force siya. Kaya nako, next play, respecting the hell out of LPE right now. Banning the Harith. Pati yung Luyi na talagang outstanding sa LPE sa kamay ni Arbs nung qualifiers ay tinanggal na rin nila. Ngayon, iniintay natin yung last two picks. Wolf open ang Diggy pa rin. Although, baka hindi na yan kunin na next play. Mm-hmm. As we know na they already have the Grock. Do take note, however, nagamit na rin ang Grock side lane before. NXP going for the Farsa. So wala na ngang Diggy this time. Or we don't know, actually, Manjin. Pwede tayo mag-crack side lane at Farsa mid. Pwede pa rin. I think yung Farsa ay magandang knockout pick dito sa next play. I agree. Dahil pwede ito gamitin ni Aspect. Ay, sorry, ni Arvs. Ano ngayon na magiging main? Pwede ka pa sila mag-Lunox. Lunox or Chang'o? Kaso parang greedy na masyado kung Chang'o. Although Chang'o, pwede siyang gamitin na pang-clear lang din ng LPE. May Eve din na available na pwede rin nilang gamitin para mapatagal na yung laban. But I think Lunox is one good choice para sa LPE. Baka Eve na nga to. Bruno! Bruno Rafa! Okay. Okay. So it is a jungle Claude. Bruno side lane. It could be Bruno's jungle Manjin tapos side lane. Side lane Claude. Pwede mag-switcheroo. Pwedeng mag-switcher. But I think that knowing the meta, how it works, Bruno Rafa to sa may mid lane. Tapos si Bruno nagja-jungle. Si Claude nagja-jungle. Si Bruno ang magja-jungle. Uh-huh. Tapos meron kang mid lane Rafa or quote-unquote support Rafa. Tapos meron kang Claude sa side lanes. Okay. Pero ang problema, I think, ngayon ng LPE is masyado ba silang malambot, Wolf? Ang taas dito ng burst output nila. Well, meron silang Rafa. Meron silang Rafa though, may healing galing. Pero okay. Here we go. I love it. NXP nagpakita tong hero na to kahapon at mapupunta siya sa kamay ng walang iba kundi ang bomba. Renny J. Da Bomb. Da Bomb with the Bane. Pwede na ba natin tawaging Bane ni J? Tingnan natin mamaya kung gagana. Kasi Manjin, medyo tricky pa rin ang sitwasyon dito ng next play. While it's true na maganda ang Bane laban sa malalambot na hero, kailangan din i-respect ng NXP na mataas ang innate damage output. Imagine, ang damage output ng Bruno tumama sa Bane. Ooh. Masasaktan pa rin yan. Mawawarak yung mga shells. Totoo yan. Ay hindi, squid pala si Bane. Oo, so wala. Mamawarak yung mga... sila shagad, basically. But kidding aside, may damage output pa rin sa teams. Biglaan portion to mangyayari na to, men. So, ang masasabi ko dito para kay Renny J sa NXP bilang The Bomb, yung bomba ay kailangang sumabog sa side ng LPE at hindi sa kanila. Kailangan niya ma-dominate yung lane dito. Nakita natin yung debut ng hero na ginamit ni Benny Cutie na pinansagan nga nating Bane ni Cutie. Ngayon ay Benny J. One of the heroes na masakit sa brawl na ngayon pumapasok na ulit sa MPL. Huling nakita natin to ay ginagamit ni Killuash around Season 4, Season 3. Yeah. Season 4, Season 3, hindi pa siya ganun ka-buffed. Well, afterwards ay na-nerf din siya. Tapos ngayon bumabalik with a different mechanic for the Bane. Dati ay ginagamit siya bilang sagot sa isang Harith. Auto-counter siya sa isang Harith or heroes that generally suffer from
burst damage. Yeah. Kasi nga, malambot sila, pero madash sila. Pero pag melee-based ka, dun ka malulugi. Bane, hindi ko masasabing perfect Bane game to para sa NXP. For sure, meron siyang advantages, pero baka mahirapan pa rin siya. Mula dun sa Bruno, Rafa, as well as the Claude. Kasi pag sila naman ang ginow dito ng LPE, dun sila sobrang mahirapan. Masasabi ko nga lang, ang daming pang kontra naman, pang outrange dito ng NXP. Pwede silang Farsa na nagpapaulan, may extra vision din. Grok, obviously with the ultimate, pwede nilang gamitin pang zone out ng mga members ng LPE. You know what, Wolf? Ako, fan ako ng hero na yan, ng Bane. Pero tama ka, masakit pa rin ang Bruno, masakit pa rin ang Claude, pero I think mataas pa rin ang pressure ngayon sa side ng LPE. Kasi again, Claude, Bruno, hindi to ganun kabilis pagdating sa early game na makakuha ka agad ng damage output. Unlike Bane, makakuha ka lang ng isang item, may damage output ka na kahit yung Roger. So I think late game ngayon, LPE, pero pag maganda yung early game dito ng side ng next play, nako, magkakasabugan. Ang masasabi ko, wala yatang sobrang one-sided na late game. Wala masyado, no? Wala masyado. Kaya table. Meron ka pa rin Bane, meron ka pa rin Alice coming out from NXP, at meron kang explosive na Roger. Roger, in the late game, pwede niyang i-micro ang isang Claude kasi pwede siya magkaroon, kumuha ng sarili niyang Wind of Nature, tapos may talon din siya. So meron siya mga invulnerability options para naman pag tumalon ang Claude, pwede pa niyang i-punish. That is also true though with Claude. Pwede rin niyang gawin yan laban sa isang Roger. At sabihin na natin, para sa pare sa teams, mabilis ang kanilang tempo. Bruno, isang hero na sobrang bilis mag-jungle. Dahil nga naman meron siyang tulong sa Rafa, this is gonna be difficult for NXP. Baka ma-outspeed sila. And just as expected, Manjin, Bruno, jungle, side lane Claude. At mauuna dito ang LPE pagdating sa wave clear. Lito Wanderer ngayon ang magiging laban. Sino makakuha? Mapupunta to kay Yawi. Ay, no, kay H2O. H2O, ginamit niya ang kanyang retribution for this. At syempre, vision yan, Manjin. Do take note, guys. Kapag na napatumba ng kalaban ang Stone Wanderer. Ang Lito Wanderer. Lito Wanderer na magkaroon ng Stone Roamer. Stone Roamer. Mm-hmm. Pwedeng patayin yung Stone Roamer ulit. Pero 5 seconds na didikit yung vision sa kanila. And I think this time, alam na ng NXP saan pupunta itong si Aspect. Pero kailangan natin to pag-usapan, Wolf. Renny J versus Jake the Dog. Ito Renny Jake. Kung pa'y nagsama sila, Renny Jake. Kaso hindi maaari yon. The Claude versus the Bane. Bane with the second skill, unhealing, lalo na kapag mage type. But Claude, gamit-gamit lang ng Art of Thievery. Yeah. I think this time namumula ang Claude, pero nako, kapag umabot late game, for sure, lamang si Jake the Dog. Well, meron naman din kasi mga way para matumipensa dito si Claude against that Bane. Like we said, may BMI. Maganda nga lang sa isang Bane sa laning stage, Manjin, napakasakit, napakate with the second skill. Yung tinatawag na term ng mga pro players na dura. Pag dinuraan ka na ni Bane, dun masakit talaga. Pero hindi lang yan, yung kanyang ikot with the passive. The Shark Bite. The Shark Bite, it's also incredibly strong when it comes to poking. Kaya kung mapansin mo, si Jake the Dog, siya pa yung mas na-damage. Oh, kasi itong si Bane, mahilig uminom yan. Oo. Yan, yung rum, yung second skill niya, pag iniinom niya, nahihilo siya. To the point na nakakatama siya, yun. Okay, may amats. May amats siya, yun, bubuhos niya sa iyong amats. Kaya masakit. Kaya masakit. At magandang pang sustain. Yep. We shall see, Wolf, kung paano niya ma-utilize si Renny J. Dahil in terms of burst, napakasakit ng burst ng dalawang teams dito. It's all about the execution para dito sa game number 3. Mauuna si Aspect sa turtle. Let's see kung masisteal to na H2O. Well, dito si Yawi. Just to really just scout this out. Pero ang NXP, mukhang magandang timing to. Timing talaga to dahil James pumasok ngayon. Aspect na mumula dito. Healing galing coming out from Bimo. Buhay si Aspect. Lance C. Namula kagad. James, kalahati na rin ang buhay dito. Flowing blood out. Yawi with the first kill para mabuhay. Pero nice stun mula kay Ryota and Bimo to get James. Two heroes in favor of LPE. Unfortunately para sa NXP, ang dami nilang errors dun sa
clash na yun, una, hindi on point yung Retribution, hindi rin ready yung mga ibang members ng NXP. Kung titingnan natin eh, promising yung pwestuhan ng NXP. However, yung mismong execution wasn't enough. And we know, Rafa Bruno, magkamali ka lang ng talon with this duo, kayang-kaya kayong mapatay. Kaya nga naman, NXP, nagdalawang isip sila sa pag-dive dun sa mga members ng LPE because they know, pag wala silang na-burst agad, mayayari sila ng Bruno-Rafa combo. Gusto sana nilang i-burst dun si Aspect. Ang problema kasi kapag alis ka, wala ka pang damage sa umpisa eh. Mm-hmm. Minsan may part sa'yo na manggigigil ka, mag-ultimate ka, pero magugulat ka. Ay, ang onti ng proc, ang onti ng damage. Kaya siguro nabuhay din doon si Aspect. Yeah. Kaya ngayon, NXP, kailangan nilang respetuhin to. The healing factor from BMO. From ARBS. Alam mo, bago ka matapos mag-selta man din, sasabihin ko sana, dapat siguro wag alis sa gold lane, i-exp lane yung Bane. Pero ngayon, may Clock of Destiny na si Rene J. Makikita natin yan dahil pumasok na, of course, yung Shark Bait mula dito kay Rene J. Yawi pulado ngayon, tumama dito yung bola. Ryota coming in with the bravest fighter. Oh no! Hangin ang tinamaan ni Ryota dito dahil nakawala lahat ang NXP. Rum para dito kay Rene J. Pero sabi ng LPE, buhay pa rin kami. Blazing duet from Jake the Dog. Wala pa masyadong damage dito, pero still, walang casualties para sa nangyaring skirmish na yon, Wolf. Again, nakita natin yung advantage ng gold lane na sa Bane 3 minutes in, 3 minutes 20 seconds, brown boots, kumbaga boots na walang nadagdag. Minimal boots lang. Minimal boots lang. Oo. Tapos meron kang Clock of Destiny agad onto Rene J. Ngayon, siguro magkaroon ng chance na makapag-depensa pa doon si Rene J. Kasi nga naman, ginamit niya yung flicker with the right timing. At tapos tinulungan siya ni Farsa para makapag-defensa. So, in all honesty, NXP, mukhang comfortable pa rin sila even trailing just 300 gold. Kasi hindi pa naman tapos. Napagamit si Lancey dito ng kanyang ultimate na reset ngayon ng Turtle. Nako, Imperial Justice, si Yawi ang tatamaan dito. Flowing Blood in si James. Dalawa masasun niya dito. Pero si James ang namula. James, isang hit na lang. Ryota makakill pa. H2O wala na. Oh, no, para sa NXP, LPE, BMO with the healing galing mechanics para dito sa Rafaela. Oh my. Rafaela really showing us how to counter the idea of NXP. Yung NXP kasi gusto nilang sumubsob. They have the Roger, they have the Alice. Gusto nilang pumasok talaga. Yun yung ginagawa nila for the past 3 games. But this time, game number 3, LPE, kumuha sila ng instant sustain coming out from the Rafaela. In the early stages, Manjin, napakahirap nilang patumbahin. Imagine this, meron kang Sylvana, meron kang Lapu-Lapu. Ooh. Napakahirap patumbahin. Tapos may healing factor pa coming out from the Rafaela. May part kasi na kung ikaw ang NXP, akalain mo malambot yung Bruno eh. Mm-hmm. Akalain mo malambot yung Claude. Pero dahil doon sa heels na meron ng LPE, nabubuhay sila. Pero may onting pagbawi dito ang side ng NXP. Jake the Dog will fall down. Pero papasok pa rin si Ryota dito. And wow, Ryota, kanina pa to ha. Nanggugulo. Yeah, yun ang kanyang gustong gawin with this Lapu-Lapu. Dahil alam nila na ang kailangan nilang isipin is meron pa rin silang Claude na insurance policy. Truly, yung Bruno nila, ang sakit din mag-scale nito. At ang ganda na ng buhay ni Aspect, courtesy of course of his kuya, si Kuya Bimo, nandyan. One of the veterans para sa LPE. Naggaling na sa MPL before, nagbabalik bilang isa sa mga frontliners ng LPE, hindi lang sa paglalaro pero pati na rin sa leadership. Sobrang gets din ni Bimo dito kung buhay dito yung kanyang kampe. At dahil doon sa mga trade na ginawa dito ng LPE Wolf, sila na ang nagdidikta ng laban. Nasa kanila na ang tempo this time. Para bang nabaliwala yung burst potential ng NXP. Nako, sinetapan pa! Si Rene J, the deadly catch, won't catch anyone as NXP, yung top lane nila ngayon, yung nahihirapan. Oh man, LPE. Taking advantage of their early game draft. I would say, para sa NXP, meron dapat silang way para kumontest sa early game. Dahil meron silang Grock, Farsa, as well as Roger. Kaya nga lang, yung kanilang mga mistakes sa back-to-back turtle takes. Yung dumadali, oo. Sobrang komportable na ni Aspect ngayon. Protektado pa siya ng kanyang mga teammates. There you go! Blazing Duet! Para kay
by Jake the Dog! Yawin, tumatakbo ngayon. Bimo, nag-abol na naman. H2O ay magbaback na rin. LPE, another free turtle. At mukhang tutuloy pa rin nila dahil si Arbs ay galit na. Imperial Justice para kay Lancey dito. James and company, dumedepensa na lang ang NXP. James did get his own turtle. Nakanakaw siya ng turtle doon mula sa NXP. Para sa NXP, mula sa LPE, I mean. Kaya nga lang, LPE, sabi nila, okay, sige, sa inyo na yung gold, sa amin yung turret afterwards, sa amin yung buff nyo, and sa amin na yung mapa. LPE, taking advantage of the early game wins. At wow, ang ginagawa nila dito, mga kaibigan, is to control the map. Hindi nila hinahayaan mag-farm si Roger. Alam mo sa ngayon, yung fact na madami ka na kuwang gold out of the jungle, it also means na kapag nananakawan ka ng jungle, mas malaking potential gold yung mawawala sa'yo. Kaya nga naman, may benefit na sa mid-game ngayon, Manjin, ang pagkuha ng jungle ng kalaban. Talaga, totoo. Sobrang hirap ngayon ng NXP dahil dyan sa mga binanggit mo na nawalan sila ng mga jungles dito. Mm-hmm. Yung burst ng isang Roger, nabibitin. Nabibitin din yung pasok ni James. Mm-hmm. Kasi ang problema sa isang Alice, kapag napipwersa ka din na lumabas sa lane mo, ubos yung orbs mo eh. At hindi ka rin makakapag-farm kasi nga ubos yung orbs, hindi ka makakakuha ng minions. And ganun din, parang si Roger na binabanggit mo na ubusan ng farm, pati yung side lanes dito ng NXP na wala. Si James na wala, si Renny J lang ang kahit papano nakapag-farm. That is very interesting that you pointed out, lalong-lalo na sa isang composition na may Alice. Kapag yung Alice ay respo ng respo, alam mong hindi maganda yung draft para sa Alice. Kasi looking at NXP, ang dapat dumidepensa at respo is actually the Farsa and the Yawi. Oh, but it's not gonna be enough dahil sobrang taas ng confidence ng LPE ngayon because of their farm. At saka kung papansinin mo, Wolf, si Arbs dito ay confident enough na pumasok mag-isa. Mm-hmm. Ganoon na ka-unfazed dito si Arbs sa kanyang hero, sa kanyang Sylvana. And ang nagiging dilema, pag pumapasok siya mag-isa, parang bang walang nagiging sagot ang NXP, walang counter go eh. Yeah. Wala sila nung parang isang mabilis na, like for example, Kufra Ultimate. Mm-hmm. Meron lang sila Deadly Catch. And yung Deadly Catch, actually, madaling iwasan kung malayo ka. Yeah, it's all about the timing. Pero ito, kung magagawa nila ito paulit-ulit, it's gonna be great. Yun however, lang. Manjin, nakakatakot na to para sa NXP. Nakita mo si Jake the Dog. Ooh. Meron na siyang Golden Staff at Demon Hunter Sword. Oh, napakasakit na to. Kamuntikan pa actually si Jake the Dog. Meanwhile, yung NXP, nagsama-sama na sila dito, Wolf. Umabot na sa punto na gusto na nilang paabutin to ng ultra late game. Ang magiging dilema nila dito, I think, is BMO. 0-0-4 para kay BMO dito, Wolf. Hindi pa napapatumbang isang Rafaela. It's gonna be really good para sa LPE. Okay, pasok dito ng one charge. Nice setup para kay Yawi. The combo para dito kay Yawi and Renny J. Meanwhile, si Aspect ang nawala ngayon. Kailangan na ba mag-back ng NXP? Flowing blood out si James dito. Meanwhile, H2O may iwan. Spiral strangling. I-atop si H2O. Lancing ngayon ang pulado. Ryota with the bravest fighter. At i-atop na rin si Renny J. Galit na si Jake. Tumuklaw na si Jake. And wow! LPE with the counter goes. Jake, punta ka agad dito sa Lord. Apat ang nawala sa NXP. LPE, Manjin, just taking advantage of their heroes. Alam nila na binigay nila yung kill doon kay Bruno. It doesn't matter. NXP, masyado nilang ginamit halos lahat ng kanilang kit. In fact, lahat na nabuhos nila. So, yung LPE, alam nila na lamang sila sa gold. Alam na nila na lamang sila sa heroes kapag second clash na or counter initiation na ang usapan. Dahil nga naman sa sustain na meron sila at speed boost. Kaya naman kahit habulan ang usapan, lahat sila makakatakbo ng matulin. Tingnan mo naman, may talon yung Sylvana. Mayroong BMI. Sila pula-po, tumatalon din yan. At yung Holy Healing, may movement speed din. Exactly. That is really the punishment that can come from LPE. Perfect na sana yung setup ni Yawi. And kilala natin si Yawi sa mga ganong klaseng setups. Kaso ang problema, yung setup ng isang Grok ay pwedeng isa lang ang mahuli. Swerte mo kapag napakarami mong nahuli. And then dahil doon, na-punish nga yun ng LPE. Knowing na lamang na rin sila dito sa items, grabe, kitang-kita mo yung gigil eh. Can see that yung LPE naman ay finorse nila na manggigil yung NXP. Kung paano sila pumwesto para akitin yung mga members ng NXP.
XP. Surely, sinacrifice nila yung kanilang jungler, which is Aspect. But then again, ang tunay na kailangan tingnan dito is Jake the Dog on this side lane Claude na matay man isang beses pero sobrang bilis pa rin mag-farm because of the avarice. Pati na rin yung fact na hindi siya masyadong namamatay. Kumakagat na si Jake the Dog dito pero deadly catch, tatamaan ngayon si Bimo. Tignan natin ngayon si Aspect na pa-volley shot na. Renny J is down. 36 seconds pero dalawa pa rin ang nawala sa side ng LPE. Pero sabi dito ni Aspect, Torre na lang ang atakihin ko as James will just go for the blood odd. Flowing blood in. Ryota once again escaping. Ryota. 502 Wolf. LPE still. Sila pa rin ang nakakalamang. Napakagandang depensa mula doon sa NXP sa simula. However, meron pa rin kasi talagang sustain yung LPE. Nakita mo na, after nung unang laban, hindi ganun ka naubos yung LPE. So may natira pang mga minions at meron pa natilang firepower. So eventually, nakalamang pa rin ang LPE dun sa first Lord push nila. Let's see. I think ang kailangan lang din ng LPE dito ay wag nang maging maasim. Kasi NXP, marami pa rin silang ways para makakuha ng damage. Pero Arbs, huli ka Lancy! San ka pupunta? Nag-ultimate si Lancy doon. Kitang-kita, Wolf. And oh no, this is looking bad. Sa side ng NXP, LPE pumupush na. Deadly catch para ma-shove out lang lahat ng waves. Oh my God. NXP, they're showing promising defense. Man, Gene, meron silang deadly catch. Potentially, meron silang further their strike. Meron din silang wild charge at syempre clear ni James. Kaso nga lang, Man, Gene, ang big problem doon, ultimates yan. So ngayon LP, sabi nila, oy, wala nang deadly catch to. Wala nang ultimate si Bane. Pwede na siguro sila maging aggressive. Pwedeng-pwede na nga. At alam na nila dito kung saan pipuesto. Pero sabi ng LPE, teka lang, freeze lane lang muna tayo. Hihintayin natin yung Lord. Isang minuto. Ang hinihintay natin dito, Wolf. Ano mindset ngayon sa side ng NXP? May mga part na biglaan na lang silang napipitas from out of nowhere and I think kailangan nila respetuhin yon kung syempre yung LPE masakit na yung damage. Dapat ganyan yung ginagawa nila kanina. Have Yawi, the tank, tapos meron pa siyang CC immunity. Kaya pwede siyang mag-check ng mga bush like what they did. Unfortunately, man din yung NXP, mahihirapan silang kung mag-regain ng mapa sa ngayon. Dahil kailangan nila na halos apat sila magkakasama. Siguro pwedeng himuwalay dito yung Alice, but not for long. NXP, malulugi sila ngayon sa mapa ng dire-direcho, pero yung LPE, kung nagkamali nga naman sila at maging sila naman yung sobrang aggressive at masyadong manggigil laban sa NXP, sila pa ang potentially matatalo dito. Pero kung ginagawa nila itong safe, katulad ng ginagawa nila, like you mentioned, freezing the lanes, oo, they can win this methodically. Kung iisipin mo dito, Wolf, ha, kung titignan mo yung scores natin, Ryota with 503, nabanggit mo dito yung giggle factor. Actually, kung isa ka sa mga players na mahilig talaga manggigil, perfect ang lapu-lapu para sa'yo dahil may opportunity ka manggigil dahil sa kits mo. Yes. At ang lakas ng damage, lakas ng sustain. Kaya naman sigurong LPE, tinerdpick nila ang lapu-lapu na alam naman natin na hindi na yung pinakamalakas na side laner or off laner sa ating meta sa ngayon. Pero tingnan natin ang LPE, meron silang gantong advantage. Tingnan mo naman si Aspect, kayang-kayang quote-unquote soloin yung Lord. Kayang-kaya talaga, kalahati ang buhay niya dito, pero pumasok na sila! Lancy Pulado ngayon, deadly catch! Oh, no? Dalawa ngayon mawawala sa side ng NXP! Napakagnaseta para kay Yawi, pero nako, natunawi na yung mga kampe ni Yawi! Hinarangan niya pa yung sarili niya! Pero hindi na aabot yung block! As LPE will try to finish this game, Aspect, umi-X Games, X Games, Mawulf, dumadash in, dash out. Pro footballer, kumbaga. But I Aspect, and that was a wonderful usage of their skills for sa LPE. James, kaya ba niya dumipensa? It's gonna be difficult. Nag-truncheon naman, Gene. It could be the end. Or is it? Fake back lang yata. Fake back nga lang, wipe out ang NXP and LPE. Tatapusin na ba nila to? Lancy, napakagandang defensive movements, napakagandang feather air strike at kamunti ka nang matapos ang laban. Aalis na lang ang LPE with the orange buff. The sacrifice coming out from James. Yung fake back move na yun.
Napakomit din talaga LPE. Although mawawala pa rin ang ating Alice, it still gives NXP a little bit more time. Kaso tingnan mo naman gano'ng bilis patayin ni Aspect ang Lord sa ngayon. Ito yung ginawa nila kanina. Binate nila si Aspect, pinavision nila. Tapos nung magkakomit na yung NXP, doon na nila ginulat. Kaya nga naman nakamaniac doon si Aspect. Wow, Aspect. Ganito kasakit ang Bruno Rafaela. Abangan ninyong lahat. At ngayon, oh no, the disrespect. LPE playing mind games with Yawi. Sabi dito ni na Jake the Dog ngayon, alam mo na ang pakiramdam. 20-6 NXP, they're falling low. LPE ngayon, iniintay na lang yung Lord Wolf. Ito na ba ang huling hura? It could be. Still waiting for Yawi ngayon ang NXP. Mahirap dumepensa. Kahit pa sabihin natin maganda mga wave clear options para sa NXP, kailangan pa rin nilang lumapit. And James, I don't know if Winter Truncheon is already available, but it could be. Napagamit na actually dito si Renny J ng kanyang Winter Truncheon, pero napagamit na rin siya dito ng Deadly Catch. At sabi dito ng LPE, we belong to the